malapit ng Pasko, the birth of our Savior Jesus Christ. Tayo po ay exciting po sa lahat. Excited po tayo. Siyempre, gift giving, family reunions, at marami pa pong dapat pong i-celebrate. Ang tunay na Christmas, ang kahulugan niya ay to remember the sacrifice of our Lord Jesus Christ, the birth of our Jesus Christ, at ipagpapasalamat po natin yan araw-araw ng ating buhay. Maraming salamat sa Diyos at sa inyo pong lahat. Advance Merry Christmas to all!